napapatakaso mula sa Calbayog City. 2 lugar sa bansa ang nananatili sa ilalim ng Signal Number 2 dahil sa bagyong Dante. Manila Mayor Isko Moreno nanawagang itigila ang pag-oobliga sa publiko na magsuot ng face shield. Senador Pacquiao humiling ng tulong kay Pangulong Duterte kaugnay sa iso sa PDP. Channel ang Regional News Group Luzon. Okay, silipin muna natin ang mga pangyayari sa mga probinsya sa pamamagitan ng ating mga loading reporter. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon sa DRILON, Basta Promdi, Lodi! Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com.ph. Okay, simulan natin sa Pampanga. 130,000 tilapia, fingerlings pinakawala ng BIFAR sa Pampanga River. Report ito ni Radyoman Mike Sigaral ng RMN Bataan. Migit kumulang 130,000 tilapia fingerlings ang pinakawala ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR sa Pampanga River. Bahagi ito ng programang Balik Sigla sa Ilog at Lawa na may layuning pagyamanin ng mga isda sa tubig tabang. Ayon kay BIFAR Regional Fisheries Production and Support Services Division Officer in Charge Ralph Atabay, makatutulong ang isinasagawang stocking ng tilapia fingerlings sa pagiging produktibo ng mga isdang naninirahan sa Pampanga River. Ito din, anya, ang siyang magpapabuti sa hanapbuhay ng mga mangingisda roon. Inilahad ni Atabay na nasa 15,000 tilapia fingerlings din nang ini-stock sa San Vicente Lake habang 30,000 pa ang pinakawalan sa San Francisco River. Mula sa Central Luzon, ako si Mike Sigaral, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Salamat, Mike! Samantala, pagbabakuna sa mga kabataan, pinaghahandaan na ng City Health Office sa Bicol Region. Narito ang ulat ni Radyoman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Pinaganda na ngayon ng mga provincial health office ang lahat ng mga municipal rural health unit at city health office mula sa mga barangay level, kaugnay naman sa mga kabataan na edad 12 hanggang 17 anyos na isusunod naman sa malawakang bakunahan. Kung kaya't yung mga edad na 19, 20 pataas ay dapat na makahabol sa bakunan ngayon ng A4. O dili kaya ay pwede naman maaarihan na silang isabay dito sa malawakan na vaccination ng mga 12 to 17 years old. Ito na ngayon ang dinadandaan ng mga listahan mula sa barangay ng municipality city ng bawat probinsya sa Bicol Region at sa buong Kapuluan. Mula sa Legazpi City, ako si Leo Barceliano, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Good news yan, Leo. At sa Iloilo, ganun din, mga kabataan, handa na rin bakunahan sakaling pahintulutan ng Interagency Task Force. Report yan ni Radyoman Maggie Malyarado ng RMN Iloilo. Nasa 4,500 minors na sa Iloilo City ang nakapag-pre-register para magpabakuna laban sa COVID-19. Sinabi ni Mayor Jerry Tranyas na handa ang Iloilo City na magbakuna ng mga kabataan na 12 hanggang 17 taong gulang sa Oktubre sakaling pahintulutan ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Ayon kay Mayor Tranyas, may sapat na bakuna ang lungsod para sa mga bata. Sinimulan na ng lungsod ang pre-registration ng mga bata kasama ang kanilang mga magulang at tagapag-alaga sa mga barangay o iba't ibang mga pre-registration sites sa mga mall at plaza. Sinabi naman ni Department of Health Region 6 spokesperson Dr. Daphne Charima na ang desisyon ng gobyerno na payagan ang pagbabakuna ng mga menor de edad ay batay sa pag-aaral. Ayon kay Dr. Charima, safe sa naturang age group ang Pfizer at Moderna vaccine na binigyan ng Food and Drug Administration ng Emergency Use Authorization para sa mga batang 12 taong gulang pataas. Mula sa Iloilo City, ako si Maggie Malaryado, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi.
Salamat, Maggie Maleriado. Samantala, higit sa 500 bagong kaso ng COVID-19 sa Region 10 na itala. Narito ang ulat ni Joanna Ricote ng RMN Cagayan de Oro. Umabot sa 545 ang bagong kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Region 10. Ito ay base sa datos na ipinalabas ng Department of Health Center for Health Development Northern Mindanao. Ito ay binubuo ng 543 na mga local cases na kinabibilangan ng 216 mula sa Bukidnon, 14 mula sa Camiguin, 37 mula sa Lanao del Norte, 96 mula sa Misamis Occidental, 95 mula sa Misamis Oriental, 61 mula sa Cagayan de Oro City at 21 mula sa Iligan City. Samantala, dalawang ROF o LSI naman mula sa Camiguin at Cagayan de Oro ang nagpositibo sa COVID-19. 11 ang naitalang namatay dahil sa naturang sakit, dahil dito makyat na sa 2,346 ang bilang ng mga namatay sa COVID-19 sa Region 10. 1,600 naman ang bilang ng mga nakarecover sa COVID-19. Sa kabuuan, umabot na sa 74,400 ang total confirmed case ng COVID-19 sa Region 10, kung saan 71,946 sa mga ito ay local case at 2,454 ay mga ROF at LSI na nagpositibo sa COVID-19. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Joanna Ricote, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Maraming salamat, Joanna. Okay. Libreng RT-PCR testing, hirit naman to ng mga residente ng General Santos. Report to ni Radyoman Rocio ng RMN General Santos. Nananawagan ang local medical community sa General Santos City Government na gawing libre ang RT-PCR service sa mga residente. Ginawa ni Philippine Medical Association Jensen Chapter President Dr. Fidel Piñamante ang panawagan matapos nakapagtala ng 191 na nagpositibo sa COVID-19. Ang Jensen noong nakaraang araw na siyang pinakamataas na bilang sa loob lang ng isang araw at ang sunod-sunod na triple digit ng COVID patient sa lungsod. Ayon sa opisyal, mas maagang malagay sa mga isolation at treatment facility ang mga may minimal o mild symptoms kung agad itong sasalang sa COVID testing. Naniniwala naman si Peñamante na marami ang natatakot na sasalang sa test dahil sa mahal na presyo ng RT-PCR test na nasa 4,500 to 5,000. Bukod sa testing at contact tracing, hinimok naman ang PMA official ang LGU Jensen na palakasin pa ang vaccination rule-out sa mga residente. Mula sa General Santos City, ako si Radyoman Rose Tabausari Shoko, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Thank you, Rose. Samantala, nag-viral na wedding scammer. Oh, kaya itong wedding scammer na ito. Sa Cebu, yan nangyari, arestado. Radyoman Ken Galinea ng RMN Cebu nag-uulat. Naaresto na ng kapulisan sa lungsod ng Mandawi ang suspect na isang wedding coordinator na nanloko sa isang couple na nagpakasal sa Cebu noong isang araw. Naaresto ang suspect na nagngangalang si Nasser Fuentes, 33 anyos, sa kanyang inuupahang apartment sa sitio Sampaguita, Barangay Casili sa Consolacion dahil sa kanyang kaso na estafa noon pang 2013. Ngunit ang pagkakahuli sa kanya ay walang kinalaman sa controversial na pag-scam nito sa wedding reception sa kasal ng mag-asawang sina Cherry Pie Purisima at Arniel Satingasin. Nahuli si Fuentes ilang oras matapos itong dalhin sa ospital dahil nagtangka itong magpakamatay sa gitna ng kontrobersiya. Ngayon nakadetain na sa Basak Police Station sa Mandawi City. Ay sinabi ni Fuentes na nakausap na nito ang mag-asawa na kaniyang na-scam at humingi na siya ng paumanhin kasabay ng kanyang pangako na ibabalik ang nabayad na 65,000 pesos para sa hindi natuloy na wedding reception sa araw ng kanilang kasal. Kasama mo sa Arimen Cebu ang ining Radyoman Ken Galinea, Tatak Arimen. Samantala, Barangay Integrated School sa Calbayog City, pagdadausan ng dry run ng limited face-to-face classes. May report si Kimberly Cambaya ng Infinite Radio Calbayog. Makaraang aprobahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang dry run ng limited face-to-face classes sa mga lugar na mababa ang tsansa ng COVID-19. Personal na nakipagpulong si Samar 1st District Representative Edgar Mary Sarmiento sa mga opisyal ng paaralan sa Calbayog City. Ito'y upang makita ang aktual na paghahanda para sa pilot run ng limited face-to-face classes sa mga paaralan ng Barangay Dawo, Pilar at Makatingog. Sinabi ni Sarmiento na mula sa 120 eskwelahan na pinayagang magsagawa ng limitadong face-to-face learning,
3 paaralan sa kanyang distrito ang napili ng Department of Education na lumahok. Tiniyak ni Sarmiento na well-trained at handang-handa ang mga supervisor at teachers mula sa mga napiling eskwelahan para sa combined face-to-face classes at distance learning ng mga mag-aaral sa Calbayog City. Patuloy naman ang panawagan ng kongresista na magbabakuna laban sa COVID-19 upang maprotektahan ang mga mag-aaral, guro at komunidad laban sa virus. Balita mula sa lalawigan ng Samar, Kimberly Cambaya, nag-uulat sa Basta Promdi, Lodi. Salamat, Kimberly Cambaya. Samantala, nako, sa pagbabalik po ng Basta Promdi Lodi, pagpila sa voter registration sa COMELEC, pahirapan na. As naman, yung mga nag-intay ng deadline, ang hinaing ng ilan nating mga kababayan, tututukan sa pagbabalik ng Basta Promdi Lodi. Tunay na tunay, Promdi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alphard Primecon Construction. Hanap po ba ay di kalidad na pabahay, kalsada, o anumang infrastruktura? Sa Alphard, siguradong di kalidad ang kagamitan at serbisyo. Alphard Primecon Construction. Kaagapay sa di kalidad na pag-asenso. Atin to! Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon sa DRILON, Basta Promdi Lodi! Ang oras, ganap na po, 1:44. Ayan. 6 na araw na lang po at deadline na ng voter registration sa Commission on Elections. Ganito pong nangyayari, napakahaba na daw po ng pila ng mga nagpaparehistro sa COMELEC. Pero marami na rin ang hindi nakakapagparehistro pa. May mga ayaw umabsent sa trabaho. Ang ilan naman takot na pumila dahil baka raw mahawaan ng COVID sa dami ng tao. Ang iba naman sinubukang mag-online registration pero wala na raw pong available na schedule. May ilan naman na kahit pumila na ng madaling araw, bigo pa rin makapagparehistro. Ayan. Nandyan ba si Kong Apid? Nako. Parang wala pa, no? Anyway, sige. Daing po ng marami ay hindi agad makakapagrehistro dahil na rin sa mga ipinatupad ng paghihigpit. O nga naman, bilang pag-iingat laban sa COVID-19, di ba may mga lugar na na-ECQ, merong talagang mataas na alert level dun sa lugar nila. Ang mga reklamong yan ay nagbumula hindi lang dito sa Metro Manila, kundi maging sa iba-ibang probinsya. Gaya ng makakausap natin sa telepono na si Teresa Aini Bugas mula sa Cagayan de Oro City. Magandang hapon sa iyo, Teresa. Good afternoon po, ma'am. Sige nga, ikwento mo ba ang iyong karanasan? Nakailang try ka na ba mag-register, Teresa? Actually po, ma'am, isa po akong registered voter. Matagal na, when I was 18. A different province in Bukidnon. And then, hindi po kasi ako nakapag-vote for 2 consecutive elections. That's why natanggal na ako sa list. And since I transferred na here in Cagayan de Oro City, this is a new residence na, I decided na to update my registration to update. So, ayun,
mag-update ako ng ating voters registration through iRehistro because I believe it is a convenient platform, especially for us na mga actors, in updating our voters registration. So, I already have the copy and went to the mall yesterday kasi doon lang po yung venue natin for application. To my surprise, medyo meron din akong kakabayaan kasi I went there na malapit na yung deadline. Pero due to sa trabaho, because of the nature of my work kasi, kaya gano'n, so mahabol ako sa deadline. To my surprise, ang dami po talagang tao. As in, tapos, tinanong ko yung police officer yesterday, kasi hindi ako makalapit sa table ng mga community officials kasi napakarami talagang tao. I asked them if meron bang priority lane for those who registered through iRehistro kasi it was stated there na for biometric and picture na lang daw po yung kulang sa akin. Alam mo, Teresa, okay. Ang pagkakaalam ko, di ba, na-delist ka lang, pero may biometrics ka na noon nung nasa Bukidnon ka pa. Ang payo ng COMELEC, i-email mo lang ang iyong election officer sa lugar. Pumunta ka sa COMELEC website, tapos i-email mo ang election officer at sila na ang mag-reinstate sa'yo. Hindi ka na kailangan pumunta sa COMELEC para mag-register ulit. Basta na biometrics ka na, di ba noon? Opo, yun na po yung pinagtatakasan, ma'am. Kasi meron na akong records before. Nag-email ka, hindi pa? Hindi pa po. Kasi ang nakalagay ko kasi sa iRehistro, pagkatapos mong mag-update, nakastate kasi doon, ma'am, na kailangan mo pang pumunta sa COMELEC office for the biometrics and picture. Okay. Pero nagbago na sila ng sistema para sa mga na-delist. Okay. Para mapadali, email mo, so alamin mo kung sino, pupunta ka sa COMELEC website, alamin mo kung sino ang election officer dun sa lugar mo, i-email mo, at dun na magsisimula yung proseso. Ay, okay po. Mas maganda po kung if ever ganun. Yun ang sinasabi. Ngayon, babalikan ka namin kung totoong ang foolproof yung sistema na yan. Pero dahil sa nangyari, parang nawawalan ka na ba ng gana mag-register? Actually po, tinanong ko kasi yung police officer yesterday, kung sir, paano po ba to? Sabi niya, ma'am, pumunta ka na lang dito na madaling araw para kumuha ng priority number. Tapos mga 3 a.m. daw. Tapos sabi ko, ma'am, sir, may trabaho pa po kasi ako. Sabi niya, yung iba nga dito, ma'am, ma-absent. Mag-absent ka na lang sa work. Doon ako nawalan ng gana. Sabi ko, hindi mo lang ako mag-vote kung ganito. Wag ka mawala ng gana. Ganon ang payo ng COMELEC ngayon. Sa mga na-delist, basta na biometrics ka nung huli mong registration, mag-email ka. In fact, ang pangako nila, meron kang makakausap. Kumbaga sa Zoom or Google Meet na election na officer para makita na ikaw nga yung sinasabi mong yung pagkakilala sa'yo. Yun, pagkakilanlan sa'yo. Subukan mo at ibalita mo sa amin, ha? Sige po, ma'am. Okay, pero ayan na nga ang nangyayari. Malapit na kasi ang deadline, dagsaan na. O sige, thank you, Teresa, at balitaan mo kami, ha, promise, para ma-report din namin yan sa COMELEC. Okay po, sure po, ma'am. Salamat po, ma'am. Okay, sige.
O, kamustahin naman natin via Zoom ang gurong si Daniel Vicario na higit, 8 oras na pumila para lamang makapagrehistro sa COMELEC. Good afternoon sa iyo, Daniel. Good afternoon, sir. Let me correct na, 7 hours po. 7 hours. 7 hours. Opo. Okay, so after 7 hours, what happened? Natapos po. I started at 6:15, around 6:15 in the morning po. But when I arrived there, it was already, there's a lot of people already queuing. And then, so pinag-antay kami. At around 9 a.m., they are giving us this number. I was given 143, the number. And then around 11 pa po nakapasok ng mall. So, kasi sa mall po yung aking, yung kung saan po ako nag-register. And then, yun po, pila na naman. So, all in all, it's 7 hours po talaga. So, it's a little bit of sacrifice po talaga, no? But sabi ko, let's do this. Actually po, sana nga, I expected na ganun katagal, no? Sana nagdala ako ng trabaho kasi I'm a teacher po, no? So, parang pag teacher po, unlimited yung words. I could have checked a lot of papers. So from my experience, I wouldn't trade. I will still register. I will still vote. Pero sana lang, I think this is discouraging. Kasi masyadong matagal. The queue, it's boring. It's nakakapagod po siya. Is this your first time to register or are you... Transfer po. So basically, to transfer po from Bulacan po to Manila kasi I'm living now here in Manila. Yeah. Well, congratulations. Pinagtiyagaan mo. Kung may medalya ako, sasabitan kita. But, thank you po. Well, that's the spirit because talagang kailangan na mag-participate po tayo. Kailangan yung boses natin ay iparinig natin. Kung sino man ang iboboto mo, alam mo yan, kailangan yan ang essence ng democracy natin. So congratulations. Well, thank you for your patience and also for telling us about your experience. Diyan ka lang, alam mo, if you have time, can you stay and still join us dahil makakausap natin sa linya ng telepono si COMELEC spokesperson James Jimenez. Baka meron kang masabi o masuggest pero medyo too late na. So James, good afternoon. James? Si James Jimenez po ang COMELEC spokesperson. Makakausap natin sa linya ng telepono. I hope the line is clear. James, good afternoon. Good afternoon, ma'am. Good afternoon po. Ayan. So, James, may 2 botante kaming nakausap. Yung isa galing CDO kumbaga parang na-delist na siya. Okay. Pero tama ba ang impormasyon ko sa kanya? Itong sabi ko, pwede nang hindi pumila, di ba? Mag-email sa election officer at doon siya mababalik sa listahan basta nakapagbalik. Tama ba? Tama, ma'am. 100%. Kailangan po siya mag-email sa election officer dun sa opisina kung saan siya nagparehistro and she can actually she can have online reactivation po as long as meron siyang biometric. Okay. So she calls the COMELEC officer of CDO, not Bukidnon where she was previously. Dapat po doon sa... kung magre-reactivate po siya, dapat doon siya magre-reactivate sa luma niyang pinagrehistrohan. Kung transfer naman po, hindi siya pwede mag-transfer online if it's a different city or municipality. I see. That means she has to register again. Yes po. She has to reactivate in a different... Kung lilipat po siya ng city or municipality, she has to file a transfer doon sa pinaglipatan niya. And which is, and you have to line up. Yes po. Okay. You know what I will advise her? Pumunta na lang siyang Bukidnon sa araw ng eleksyon. Di ba, no? Ikaw, sa tingin mo, kasi sabi niya, sobrang haba ang pila, hindi na talaga niya kaya. Hindi niya kaya mag-absent. Pag-reactivate na lang po siya sa Bukidnon. Tama. Ako rin eh. Well, James, I'd like you to meet here a teacher. Nagtiyaga ng 7 hours si Daniel.
Ayan. Pakipaliwanag mo naman, James, bakit kailangan magtiis ang mga tulad ni Daniel na mga deadline beaters at it's really expected that there will be a long line. Paano ba? Well, that would be my first answer, ma'am. No? If you're wondering why there are long lines, the answer is staring you in the face. It's because we are less than a week to go before the deadline. Talaga naman pong mahaba ang pila na yan. And yan naman po talaga ang cost ng mahabang pila. Ang dami-daming gusto magparehistro. Now, a lot of people think a lot of people think na ang pagpaparehistro ay simpleng pagtatala lamang ng pangalan sa isang listahan. Hindi po ganun. Kung ganun lang kadali, susulat mo na yung pangalan mo sa kaperasong papel at alis ka na, well, definitely, mabilis po ang proseso. Pero, ang proseso ng voter registration, medyo involved po yan. Una, kailangan natin i-check yung application form mo. Triplicate yan. Susuriin ng maigi ng election officer yung pagkaka-fill up ng form. Pangalawa, i-interviewin ka. Aalamin kung talagang ikaw nga ba ay nakatira dyan sa lugar na sinasabi mong tinitirhan mo. Pangatlo, magkaka-biometrics ka pa. So, yan pong proseso na yan, medyo mahaba yan. It can take anywhere from 5 to 15 minutes depending on how easy it is to deal with the client, no? Kaya po humahaba yung pila kasi meron tayong kanyang klaseng proseso na pinagdadaanan for registering. And again, ang tendensiya kasi ng mga Pilipino, unahan sa madaling araw, sa umaga. No? Kaya po, kung dumating tayo in the middle of the day, expected na dapat natin na mahaba na ang pila. Siguro dumating ka na lang nung pagpasara na. No, wala naman po yung pinag-iba dun sa maghihintay kang bumukas yung tindahan. Halimbawa, kanyari, may hinihintay kang bagong iPhone, diba, pipila ka rin naman talaga. And unfortunately, sa kahit anong sitwasyon kung saan marami ang nag-aagawan sa limited space or time, you will really see a crowd build up. No? Hahaba po talaga yung pila. Again, we try to accommodate everyone. No? Kaya nga po, nakikita natin in many instances, yung mga, especially mga around last days, no, yung mga offices natin, they process something like 600 to 800 people, even though ang original na capacity nila is something like 300 or 250 lamang. Pinupush talaga nila yung mga tao nila. I guess you expected this. Well, Daniel, would you like to, alam mo, pagkakataon mo na to para makausap si James. Meron ka bang gustong ipahayag? At least nagtiyaga ka. At kasalanan mo rin yan. Good afternoon po. So, actually, this is my second time for the walk-in, no? Kasi nung first time ko, pumunta ko doon ng 1 p.m. kasi wala nang slot. So, I have to queue in very early. So perhaps I guess I can suggest if they can make, if something is possible online, like even a Zoom registration, I don't know, they can register everything online and then pag biometric na lang, dun na lang. So hindi yung dun pa magre-register, ano. So we know naman na we are in a different situation. We have to adapt and we have to adapt to the new normal. We cannot do like queuing and crowding. Minsan hindi na iwasan nagkakaroon ng crowding konti, no, but minsan they're moving the crowd, so I find it risky. I think there's a risk in queuing and of course crowding. Although may nagmo-monitor naman, pero minsan wala naman parating may guard, no. So yung risk lang. So as much as possible po siguro, if we can do everything online, except for even for checking of the identification, you can do Zoom. Okay, thank you very much, Daniel, for your for sharing. Director James. Yes po, teacher. Alam mo ba may online na fill up ng forms ng COMELEC? Where you can fill up your forms online and print it out, pero dadalhin mo pa rin sa COMELEC office. Diba? Kasi kailangan ka pa rin magpa-biometric. So yung sinasabi mo na sana pwedeng online, ginagawa naman po namin yan. Ang problema natin ay hindi natin mako-complete yung registration process online. Dahil po, nasa batas, requirement nga, yung personal appearance, remember, yung form, hindi natin pinapapirmahan sa inyo kasi you have to sign it in front of the election officer. At nire-require din po ng batas yung biometrics na hindi po natin pwedeng i-collect remotely. No? So,
yung suggestion na online registration, that's great, no? But also try to understand, we are also working under the limitation set by law, which is not determined by the COMELEC. It's Congress. Congress passed that law, and only Congress can change that law. So yun po ang meron tayo ngayon. Kaya nga ang sinasabi natin noon pa, nagsimula po tayo ng registration natin September 2020. Sinasabi natin, magparehistro na kayo kasi alam natin na mahihirapan tayo pag inabot tayo ng deadline. So, I'm sorry for the inconvenience, and sana ma-spread mo rin yung message to everyone, especially the people who listen to you, na better talaga na magparehistro ng mas maaga. Yes, definitely. Okay, maraming salamat, Daniel. Director James, so Congress has already passed a resolution, no, asking for the extension of the registration period. When is the COMELEC on-bank meeting again? I understand that it may, well, we don't wanna tell that to the people, baka mag-relax na naman. Pero meron bang on-bank meeting on this matter? Actually, Ma'am Tess, no, that'd be an interesting social experiment. No? What if we tell people na magkaka-extension? I expect na makikita natin magwawala yung mga pila ngayon. But leaving that aside, magko-convene po ng management committee meeting ang aming chairman, si Chairman Sheriff Aba, para pag-usapan yung posibilidad ng extension. And hopefully, maisalang natin yan sa Commission and Bank for decision on the 29th. 29th. Okay. Huwag kayong umalis sa pila dyan. Hindi tayo sigurado. Alam mo talagang nakakatawa rin, James, ang tagal nating nagpupukpok ng registration na yan, na announcement, kakalog-kalog ang mga COMELEC offices noon, pero ngayon, hindi talaga, nagagalit sila dahil oras, inaabot silang buong araw. Pag oras de peligro po ang ating pinili para magparehistro, I don't think na we can expect anything else. No? Talagang mahaba po ang pila. Yes. And please don't complain because really, expected na to. In fact, maawa kayo sa COMELEC. You're bearing the brunt, James. Well, yes, ma'am. Okay lang yan. Okay lang po yan. I guess na-anticipate nyo na to, di ba? Yes, ma'am. Na-anticipate din namin yung public clamor for it. And we hope that we can do something about it soon. Okay. Now, any tips for these last-minute registrants? Okay, practical tips po, no? Number one, make sure na tama yung pagkakaprint nyo sa inyong application forms na kinuha nyo from the website, no? Mahalaga po yan. Isa po yan sa mga causes kung bakit humahaba yung pila. Marami tayong nakikita na piniprint nila ng single-sided or piniprint nila sa ibang klaseng papel, etc. Umuulit pa po sila tuloy ng pag-fill up ng form. Pangalawa, pro tip din, magdala na kayo ng photocopy ng inyong ID. Mahalaga po yan kasi isa yan sa mga dahilan kung bakit bumabagal yung pila dahil hinihintay pa yung taong magpapa-photocopy ng ID niya. So, bring a photocopy of your ID because you will have to submit that to the COMELEC officer. And then finally, paalala po dun sa mga ang pakay sa COMELEC office ay voter certification. Tinigil po muna ang pag-i-issue ng voter certification sa mga COMELEC offices. Ang voter certification po ay makukuha nyo na lang ngayon dito sa aming main office sa Intramuros. This is to give way to more voter registration clients, no? So, ulitin ko lang, wala munang voter certification sa mga opisina ng COMELEC. Ang voter certification James, is that voter certification a necessary document ba? Not necessary for voting, ma'am, but nire-require yan sa mga ibang transactions kasi, like for example, for employment or for
I don't know, sa bangko, something like that. At saka ba yata parang senior citizen card, I think that's required to be a Sa ayuda din po, sa ayuda din, yes. Sa ayuda, oo. So please, wag muna pumunta kung yun ang pakay ninyo. Registration lang ang uunahin. James, Yes, po. pakiulit nga, you have to have your registration form back to back. Tama ba? Tama po. It should be back to back and printed on long bond paper. Huwag po natin pagkakasyahin sa short bond paper, no? Or A4. Long bond paper po. 8.5 by 13 inches ang sukat. So, yun pong mahalaga, no? Pangalawa, dala po kayo ng photocopy ng inyong ID. Okay, magdala ng maraming tubig at humandang pumila ng buong araw. Yan ang advice Yes, po. namin. Magbaon ng pasensya. Oh, yun. Kamusta naman ang mga staff ninyo, James? Are they up to the task? Well, medyo understaffed po kami ngayon kasi over the few months na nagkakaroon tayo ng mga surges, tinatamaan din naman po yung mga tao natin, no? So, medyo nagro-rotate kami ng personnel para siguradong yung mga naka-frontline, mga healthy. Pero, medyo numinipis na yung bangko namin kasi marami na kaming mga tao na tinatamaan din ng COVID. Posible bang, if ever there will be an extension, it will be nationwide, no? Not by areas lang. Kasi, I Yes, ask ma'am. because... Sorry, go ahead. Yes, ma'am. Iko-consider natin yan, yung dalawang klase, yung system-wide na extension or yung granular. Uso kasi yung granular. But it's unlikely siguro na dun tayo sa granular, no? Kasi kawawa naman, nag-extend yung kabilang bayan pero sa'yo hindi. Di ba? Baka mainis naman yung mga tao. So, likely po, solution would be system-wide if at all. If ever, yeah. If ever. But, well, you already announced that you have reached actually your target, di ba? Maaga pa eh. When was that? Yes po. Yes po. Lampas na po tayo ng target natin na 4 million new registrants. Nasa 5 million na tayo. And yung ating expected voters sa 2022, nasa 62 million na po. 62 or 52? Sorry. 62. 62. 62. Wow. Yes po. So, tell us ano ba ang risk kung magka-extend? I mean, kasi di ba yung printing of ballots, etc., the whole logistical operation depends on, you know, na matapos yung registration by September 30. Ano ba yung mga magiging possible problems pag na-extend? Well, ang problema po natin talaga, mauubusan tayo ng slack time, no? Yung ating printing halimbawa, madidelay po yan. And then meron tayong mga non-extendable periods like yung paglo-load ng configuration ng makina. That has to be completed by end of the year. And for those configuration files, we need yung fix na number of voters. Because yung number of voters na mag-generate sana ng end of registration, yun yung magiging basis ng tinatawag nating project of precinct. The project of precinct is, just to put a very short description to it, is the number of people in each precinct. No? Kasi by precinct po ang election natin eh. So, kailangan natin malaman yan at we need to be able to load that into the machines by the end of the year. Yun. So, kung magkaka-extension man, parang medyo, parang mahihirapan kayo. Pero kakayanin. Kakayanin naman po, no? Pero kasi ayaw nating ayaw nating nagmamadali kasi pag nagmadali tayo, example lang po, no? Hindi natin, because of extension, nag-start tayo mag-print ng January. So, after January, 2-3 months na lang, elections na, 4 months lang, elections na, tapos biglang nagkaroon ng problema, nagka-aberya dun sa makina ng printing office. Diba? So all of a sudden, nanganganib yung end ng printing.
which will have an impact on the election. Ayaw natin yan. If we start early, we can accommodate these unforeseen circumstances. Yeah. Okay. So, I wish it were different, that people do not wait for the absolute last minute to do this important task, but, well, that's the way it is. So, thank you so much. James, panghuling mensahe na lang sa mga, may balak pang mag-register. Paalala na lang po sa mga nakapila pa. Konting pasensya lang, aabutin kayo niyan sa dulo. And para dun sa hindi pa nakakapagparehistro, kung kaya nyo, magparehistro po kayo Monday to Saturday, including holidays. Bukas po ang COMELEC offices from 8 in the morning until 5 in the evening. So please make sure to register. Bahagi po ito ng ating demokrasya at napakahalagang makialam at makilahok po tayo. Okay, maraming salamat. Director James Jimenez, ang COMELEC spokesperson. Thank you po. Okay, susunod, kikilalanin natin ang grupong walang sawang tumutulong sa mga magsasaka para maibenta ang kanilang mga produkto sa pamamagitan ng tinatawag nilang rescue buy. Uy, ano yon? Malalaman natin sa pagbabalik ng Basta Promdi, Lodi. Tunay na tunay, Promdi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Macapa Corporation. Isa sa mga nangunguna sa industriya ng construction at nakilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay, kalsada, dike at marami pang iba. Simula 2001, ang Macapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon sa DRILON, Basta Promdi, Lodi! Malaking hamon ngayong may pandemya ang pagbebenta ng mga ani ng mga magsasaka, lalo na yung mula sa malalayong probinsya. Nang ipatupad ang mahigpit na community quarantine sa pagsisimula ng pandemya, lalong-lalo na, toneladang gulay ang nasira dahil hindi agad ito maibenta. At dahil dito naglunsad ng inisyatibo ang isang social enterprise na naglalayong matulungan ang mga magsasaka na maibenta ang kanilang ani. Sa pamamagitan ng tinatawag nilang rescue buy, direktang nabibili ang mga ani ng mga magsasaka sa online platforms. March 19 ng nakaraang taon nang ibahagi sa social media ng Rural Rising, isang non-government organization, ang kwento ng mga mag-asawang magsasaka sa Cagayan na napilitang anihin at ibenta ang 100 at 20 toneladang repolyo para mabayaran ang kanilang utang. Sa ngayon, mas dumami pa ang magsasakang kanilang natutulungan. Ayan, at makakausap natin via Zoom si Ace Estrada, ang co-founder ng Rural Rising. Magandang hapon po sa inyo, Ginoong Estrada. Ay, magandang hapon, Ses. Maraming salamat po sa inyong panahon. I'm very proud to meet you, finally. I am so happy to meet you as well. Well, I bought a few. I had no idea that Rescue Buy was the name of the project. But tell us, paano from
a year and a half ago, no, you could say that more than a year and a half ago, how much have you grown in terms of purchases and amount of Yes. vegetables or produce It's very hard sold? to quantify because every rescue buy parang 4 tons hanggang 16 tons. Kung minsan maabot ng 4 to 5 trucks pag talagang marami produce. Someone has measured the volume we've moved. Umabot na po kami ng 1 million kilos as of 3 months ago. Opo. Amazing. But you started how many kilos lang or a ton? We started 500 kilos for one truck dun sa mga nabubulok na gulay dito sa Benguet. So, very humble beginnings. Still humble po ngayon. Malit pa po yung grupo. We would like to grow more. The Rural Rising was an existing organization prior to the pandemic, or was it formed because of the pandemic? It was an accidental organization that formed. So what happened is that we're a school dito sa Baguio. We're teaching coding. And then, kung naalala niyo yung story ng honest taxi driver, yung tinuruan mag-coding, nagbalik siya ng 1 million peso. That was us. And then we're also a co-working and incubation for startup business. Nung nag-pandemic, nawala po lahat yun. Our business died. And it started with the post yung nakita namin sa market na pinamimigay ng farmers ang mga produce. So we wrote about it on Facebook. Can we help them? Nag-viral. And then people in Manila started saying, bakit nagugutom ang mga tao dito pero yung mga produce sa Baguio tinatapon? So that was a question that we tried to answer. So we started this. We called ourselves initially the accidental vegetable dealers, says. Yes. Well, but rescue buy those sounds well. We don't want to just rescue them, but we want them to thrive and not rely on charity of yung naawa, nabubulok, but really more because they have pride in what they do and they should be compensated properly. Exactly. And they also should be the ones who benefit from what they produce and not middlemen and not all these, dealers who kind of make more than the actual farmer, hindi po ba? Is this a long-term, I'm sure because you are so, creative in what you do. I'm sure this is part of a long, I'm just guessing, of course, that this is also part of the future goal, maybe? Yes, it is. When you say rescue buy, it's not really PT that's at play here. It's the fact that my grupo tayo, like 20,000 members in the group, and in the page, 50,000 people. And these are the buyers, ready buyers for the produce that we buy from the farmers. We're rescuing produce kasi tinatapon, murang presyo. We're rescuing the farmers from prices na sobrang baba. So what we do, we pay the farmers double the farm gate price, and then we sell it to our members at less than the price they could buy it in Balintawak. And first-class produce po ito, says. So everyone wins. The farmers, our members, and finally, yung pong nabibigyan po ng mga free produce na Barangay Tatalon and Palatas, they receive mga donations of excess vegetables, those that we cannot sell or give to our members. I think what your endeavor has proven is there is a way to cut off some maybe middlemen, diba, who profit from transportation or just even warehousing or because you've proven na, imagine, mas mura pa sa Balintawak, di ba dapat ang wholesale? Paano nangyari yon, di ba po? Kung wala kayo dyan, hindi mapapatunayan na medyo masyadong unfair yung at the end of the producer or the farmer. Yes, we're not waging war on the middleman. We're just showing people that yes, our farmers can compete with the best na pwedeng import
we don't have to buy imported mga gulay and imported na mga fruits because they are here in the Philippines. Maganda. And our farmers cry pag hindi makabenta. They're proud of what they do. Pero kung ang kanilang produkto binibili ng less than the cost to produce, what kind of future is that? Our farmers have no hope. Their children have no future. So we write stories, says, about the produce. We don't sell on the basis of bilhin ko dahil mura. But what we do is we write a story about Mang Bernard na pinalaki niya itong carrots na ganito. This is what he does and he's proud of it. We sell the produce on the basis of stories, says so. Our members read the stories and when they buy, ito yung carrots ni Bernard, ito yung tomatoes ni Mang Jose. And you eat that and if you have an appreciation for the hardship ng mga farmers, and you feel angry, bakit ang gobyerno, they're not helping the farmers more. Sorry to interrupt you. Well, in a way, accidental din niya yung parang because of what you're doing, you've uncovered, diba, all these things. Or maybe it's all, maybe it's there, but people were unaware, you know, of the inequity. And yun na nga. So tell us about your long-term goal. And I guess it's different if you have a connection to the source of your food. Yes, like you said, you know the story, mas mong bibigyang halaga kaysa yung parang binili mo lang, di mo alam saan galing yan, sino ba nagtanim yan, sino ba nagtilim yan, yung parang ganun po, no? That's right. Long-term goals, we're being helped by San Miguel Corporation. They took us off the streets. Nung pong first time namin nagpadala ng mga produce sa Manila, we were unloading the produce in the middle of the night in basketball courts or sa mga barangay halls. And hinahabol kami ng mga gwardiya. Bawal dito, lockdown dito. And then when San Miguel saw what we were doing, they gave us an old house in UP Village. Doon po kami nagdi-dispatch. So that's that. And then later on, Ayala Foundation, yung Ayala Land, gave us the old transport terminal building sa may ATC, Alabang Town Center, and naging dispatch center namin yun. So they have multiplied our ability to dispatch the vegetables to our members. And if there's a God listening right now, ang biggest wish namin is that we could expand this so that, you know, ATC would give us more, yung Ayala Land would give us more sites where we could dispatch vegetables in Metro Manila. And San Miguel Corporation would buy the produce from the farmers so we can give them more regular orders. My consumer base at saka my interest to help. It's just that the farmers are not able to bring their produce to the market and to even have the basic knowledge to sell it to the market that will pay the right price. Yun po. Wow. So can you imagine your simple act of just trying to help one farmer has multiplied? So I'm sure you're going to be, all your wishes I'm sure will come true. Ganun. Ang yabang eh. It's up to me. But I think because you're doing good and also because you somehow will give assurance to the farmers. They have more confidence in planting because they know that they have a ready market. Mahirap yung parang nagtatanim ka tapos hindi mo alam kung bebenta mo tuloy ng mura, di ba po? Parang ganon. Kasi inaabutan ka ng oras de peligro, parang ganon po. Exactly. We have stories of farmers na nagtanim ng kamatis last year and sobra ang talagang overproduction ng kamatis. So, some people say, bakit laging kamatis itatanim? Why don't they go to the high-value crops, yung HVC? And early this year, they planted broccoli. And you know what happened? Bumagsak ang price ng broccoli because everyone is planting broccoli at that time. Cauliflower. So, what we're trying to say is that dapat yung farmers should be able to be helped to rotate their products and find market for it para yung pressure is hindi bumabagsak. But you cannot blame them kasi they're really trying to find their way in selling their produce. So, ruralizing more than buying is bringing attention to the problem and people listen, people try to help. So, ayun po. So, you've bitten off more than you could chew, I suppose. It's difficult.
we are story driven, so I have to write the stories so that our members would act on it. They feel inspired. But the best thing about it is that when you have a group that's dynamic, they try to tell you where you're gonna go. Like just right now, may nagsabi sa akin ng member, merong mga smuggled na carrots na pinapasok ngayon, and it's flooding the market at 25 pesos per kilo. At the time when local carrots right now are at 75, how can our farmers compete? Kawawa naman sila. And these carrots na imported are full of formalin, so they can last for 3 months. We're poisoning the country if we don't stop this. 2 weeks ago, there was a importation of smuggled cabbages. And our farmers in Santa Ana, Cagayan, of which tinulungan tayo ng ang probinsya ng party list to dispose, they're crying and sabi na, bakit ganon? Bakit ganon ang ginagawa ng gobyerno? They're angry. Mahina ang gobyerno habulin tong mga smuggler na to, or malalakas ang loob ng mga smuggler na to dahil protektado sila ng ewan ko kung mga may poder dyan, di ba po? Yun ang dapat, ay nako. Yes, I know. But I have no opinion. Pag sinasabi sa akin ng farmer yun, I can say, huwag niyo isipin ng ganyan. Let's just go forward. Magkano ilang kilo ang kaya niyo ibigay sa amin? Doon na lang tayo mag-usap. To think about things you cannot control, let's just help one farmer at a time. So lagi kong sinasabi, you cannot parang umasa sa gobyerno. We can only help ourselves. So ganun ang mindset. Well, yours is an inspiring story, and dahil sa marami kayong natulungan both on both ends, no, the consumer and the producer. So I'm sure marami pa kayong matutulungan. Maraming pong salamat, lalo na sa inspirasyon na may magagawa tayo kahit mahirap yung sitwasyon, kahit tayong lahat ay nasa gitna ng pandemya na to. Posibleng may natutulungan ka. Yes. Sas, I'd like to talk a little bit lang about our conservation effort, forest and water conservation. So, you said na restricted kami sa rescue buy. That's not quite true. We have a project in Nueva Ecija where we're helping the local farmers to plant inland na binibigyan namin libreng patubig. The idea is that merong market na binibila yung Rural Rising Group. And all we need to do is give them free assistance in their seeds at saka yung kanilang tubig. So it's called the Mount Mingan Forest Conservation Society. So that's what we're doing there in Nueva Ecija. So how can viewers or listeners help? Oh nako, I'm waiting for that question. Please join the Rural Rising Group sa Facebook, Rural Rising PH. Doon po maraming stories at nandun po yung mga rescue buys na ginagawa namin everyday. You can buy, for example, right now we have an effort for Tinok in Ifugao and in Banawe in Ifugao. 20 kilos po ng tomatoes, mountain tomatoes, very fresh, 500 pesos lang. And then we're going to donate another 20 kilos to Barangay Payatas and Tatalon in connection with your purchase. The object is to move yung pong mga tomatoes from Cordilleras and move them to Manila. So we have that effort happening right now. Today we were also helping the Mexico Pampanga farmers with their watermelons. So we're just selling the watermelons at very cheap kumalaw. So, ayan, kung gusto nyong malaman saan kayo makakabili ng prutas at gulay na masustansya at alam nyo kung saan ang source na hindi nilalagyan ng kung ano-anong mga formalin dyan, Rural Rising PH, punta kayo sa Facebook page nila. Yes. Ayan. Thank you very much, Mr. Estrada. We've run out of time because I've been gushing all over about what you're doing. More power to you, and we hope to hear from you again. Yes, we hope to be able to talk to you more about what we do. Maraming salamat po for the time. Maraming pong salamat. Ayan, dyan po nagtatapos ang isa na namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan sa lalawigan. Nako, bastang isyong Promdi po, ako ang inyong kakampi, Ces Orenia DRILON, sa ngalan po ni Kong Apid de Los Santos kasi po, nako, yan na nga ang isang problema.
yung internet natin. Pero alam nyo, minsan wag na nating problemahin yung hindi mo na talaga, wala kang control. Sabi nga ni Mr. Ace, just do what you can. Ayan, have a good weekend. Hanggang sa muli, samahan nyo kaming isulong ang kaunlaran sa mga lalawigan, itaguyod ang kapakanan, at iangat ang husay ng mga probinsyano. Hanggang sa Lunes, happy weekend! Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Lodi! Tunay na tunay, Promdi. Abangan ang susunod na talakayan sa programang tunay na may malasakit at puso sa mga probinsyano. Kasamang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, DRILON, dito sa DCXL 558. Radyo Trabaho, Basta Promdi, Lodi! This is 96.5 Infinite Radio Calbayog, your info music radio. Iba. Fiber internet at cable TV in one? Sa Field Product Service Television lang, meron yan. May internet ka na, may cable ka pa for as long as $9.99 kada